It is used in finding better approximations to the root of a function. It was named after Isaac Newton and Joseph Raphson. Compared to the bisection method and the regula-falsi method, the Newton-Raphson method converges much more rapidly. Steps. Number 1, make an initial guess of the root, x sub 0. Number 2, solve for x sub 0 equals f of x sub 0 over f prime of x sub 0. Number 3, repeat the process by solving x sub n minus n plus 1 equals x sub n minus f of x sub n over f prime of x sub n until a sufficiently accurate value is reached. Anong ibig sabihin kapag may ganito? Ayan, f of x sub 0. Yung x sub 0, isa-substitute mo dito sa function mo. Nakuha? Yung nasa baba, yung x sub 0, isa-substitute mo dun sa function mo na first derivative mo. Nakuha po? Sir, parang may limits pa rin po. Hindi siya limits. Limits. May f of x po eh. F Pero, of x, limits baga ang tawag doon. Basta may isa-substitute kang value. Kung ano yung initial guess mo. Apo, sir, apo. Okay. Ayun ba yun? Okay. May value siya. O, mag-example na lang tayo. Solve for x cubed minus x sub 1 minus 1 using Newton-Raphson method where x sub 0 equals 1. O di ang x sub 0 mo ay equal sa 1. Solve for x sub 1. Ano yung x sub 1 mo daw? E di punta ka po dito sa iyong step number 2. X sub 1 equals x sub 0 minus f of x sub 0. Idiretso ko na po ha. Pakikuha po ng mga calcul nyo at kayo na po ang mag-solve. Ano yung x sub 0 mo? Sabi sa given 1 minus f of x sub 0. Ay yung anong function mo? E di ito. So ipapasok mo dyan yung x sub 0 mo which is 1. So 1 cube minus 1 minus 1. Then doon ka sa denominator, sabi f prime. E di i-derive mo daw po ito. Ang f prime nito ay 3x squared minus 1. Tama na po ba? Ang pagkaka-derive ko? Apo, Okay. sir. So, papasakan mo daw ng x sub 0. Ano yung x sub 0 mo nga? 1. Next. 1 po, sir. So, magiging 3 times 1 squared minus 1. Anong sagot dito? 3 halves po, sir. Ano yun? Decimal. 1.5 po. 1.5. Next, step number 3. Repeat the process by solving x n plus 1. N plus 1. E di, tapos na tayo sa 0. Diba? Anong kasunod ng 0? Di got 1. E di 1 plus 1. Galing po tayo dito ha. Dito na tayo ngayon. Equals. X sub n mo. Ang n natin ngayon ay 1. Ano? E di x sub 1 minus f x sub 1 over f prime of x sub 1. Anong x sub 1 mo ngayon? Di got 1.5 na. E di x sub 1 plus 1. E di x sub 2 na to. Makukuha mo na dyan yung x sub 2. X sub 2 equals, ano yung x sub 1 mo? 1.5. Minus f of x sub 1. Meaning yung 1.5, papasok mo dun sa function mo. E di 1.5 cube minus 1.5 minus 1 all over 3
times 1.5 cube squared pala, sorry. Squared minus 1. Ano nang sagot dyan? 1.347826,087 po. Okay. Yan din nakuha ng iba? Yes po, sir. Very good. Opo, sir. Okay. So, tuloy lang natin. Kung dati ang n mo ay 0, tas nag-n equals 1 ka, ngayon n equals 2. E di, kapag ganun, e di x, ano tayo ha, step number 3, x sub 2 plus 1 equals x sub 2 minus x sub 2 over f prime of x sub 2. So, alam niyo na yan. Di, kung makukuha mo na yung f sub 3, x sub 3 pala equals x sub 2 is 1.347826087 minus f of x sub 2. So, itong nakuha mong x sub 2, substitute mo ngayon dito sa iyong function. X cube minus x minus 1. So, makikituloy na lang po and then pakisabi po sa akin kung ano yung magiging sagot sa x sub 3. So, mas madali kapag kayo ay magkakalc na lamang. Yun yung purpose ng calc. So, yan ay ano, di ba? Hinahanap natin yung x sub 3 equals x sub 2 minus f of x sub 2 over f prime of x sub 2. Dito ang n equals ano natin, 2 ano. Nakuha na ang x sub 3. Sir, 1.325. Pakiulit po. 1.325 200,399. Okay, katulad po ba sa iba? Opo, sir. Good. Ngayon ituloy natin. X sub 4 equals x sub 3 minus f of x sub 3 over f prime of x sub 3. Ano na ngayon yan? Makukuha na natin yung x sub 4 dyan. Yes po, sir. Anong sagot po? 1.324718,174. Very good. Next, x sub 5. X sub 4 minus f of x sub 4 over x prime of x sub 4. Anong ating magiging x sub 5? Okay, x sub 5. Anong gagawin? Calculate lang po. X sub 5 equals x sub 4. Galing po dito tayo, ano? Ang x sub 4 ko is 1.324718,174 minus f of x sub 4 para sa numerator. Ano po ba yung function nyo? E di x cube minus x minus 1. Isa-substitute ko yung x sub 4 doon. Ano po ba x sub 4 ko? Ito. E di medyo mahaba lang yan. 1.324718,174. Naka-cube yan. Ma-minusan mo pa ng, kasi sabi dito x. E di minus isa pang x sub 4. 1.3247
18174. May minus 1 ka pa. All over, doon sa denominator, f prime of x sub 4. Ano po ba yung f prime mo? E di yung first derivative ng function mo, which is 3 times x squared minus 1. E di meron kang 3. Ano bang x mo ngayon? So sabi, yung x mo ngayon, papalitan mo na x sub 4, which is 1.324718.174. I-squared mo pa yan, minus 1. So, ayan na yung input mo sa calcu. Anong magiging sagot? 1.324717957 po. Very good. Okay, continue mo lang. Meron pa yan x sub 6. Sir, ano po? Hmm. 1.324717957 po. Okay, good. Next, x sub 7. Sir, parehas po kayo. Parehas lang daw. X sub 8, ano po? Ano yung x sub 8 natin? Parehas lang din po. X sub 9, ano yun? Same. Same na Okay, po. good. Tingin Same pa sa rin po. step number 3. Until a sufficient accurate value is reached. So, yun na yung magiging final answer mo. Kung ano yung umulit. Ano nga ulit yung ating function? X cube minus x minus 1. Kapag nag-shift solve po ako, solve for x, hahanapin niya yung value ng x. Anong sagot? 1.324717957. Parehas ba dun sa x sub 6, x sub 7, at x sub 9 na nakuha natin kanina ay Opo. 1.324717957.